makakaranas na rin ako ng freedom! Wala nang magbabantay sa akin. Wala nang magbabawal! I'm so happy for you, girl! Sabi ko naman sa'yo masaya talaga yung nagdo-dorm lang. Malayo sa mga magulang natin, kaya magagawa natin lahat ng gusto nating gawin! Makakain na rin natin yung mga gusto nating kainin ng hindi nagtatago! At buti na lang talaga, pinayagan ka na ni na tito at tita na mag-dorm. Akala ko lagi ka na nilang ibe-baby Sobrang boring ng life mo sa probinsya, girl! Nakakwentuhan kasi ni Mami si tita. Nasabi niya na ang laki-laki na raw na improvement mo mula nung magsolo ka. Marunong ka na raw ng basic life skills. Di tulad ko, nakain-tulog pa rin yung ginagawa sa bahay. Nako, dito, ikaw gagawa ng lahat. Tsaka lilinawin ko lang ha, share lang tayo sa room at sa bills. Pero hindi tayo share sa food. Kanya-kanyang luto or bili ng kung anik-anik. Ayoko ng away, baka kasi maging issue sa atin yun. Naku, wag kang mag-alala, Eileen. Yakang-yaka ko na yan. Pero di naman siguro masama kung i-guide mo muna ako, di ba? Oo naman. Wala rin naman akong choice. Ako lang naman ang kasama mo rito. Buti na lang, pandalawahan tong kwarto na kinuha ko. Ako nga lang dapat dito, pero nakiusap sa akin si tita na mag-share tayo para may kasama ka. So hindi pa 100% tiwala niya sa'yo. Kaya umayos ka. Isusumbong kita pag pasaway ka. Sus, alam kong di mo naman gagawin yun. Kakampi kita! Sinasamantala mo naman. Nag-promise ka na marami kang ituturo sa akin dito, no? Kaya nga excited na ako na makasama ka sa iisang kwarto Baguhan ka pa, kaya hindi ako sure kung kakayanin mo agad na sabayan ng mga trip ko. Ay! Wag mo akong hinahamon. Baka magulat ka na lang sa akin. Hindi porket probinsyana, wala na akong alam sa mga bagay-bagay. Magaling lang talaga ako magtago kina Mami, no? Manang-mana ka talaga sa akin. Slade ka dun. Ako pa ba? Ilan na kaya naging boyfriend ko sa senior high? Tapos, ang alam ni Mami, NBSB pa rin ako. Napakabusila kong anak para sa kanila. Gaga! Naku dito, pwedeng-pwede ka nang lumandi. Basta lumandi ka lang responsibly ha. Hindi kita cargo if ever may mangyari sa'yo. Tsaka wag mo rin pabayaan ang pag-aaral mo. Dapat ma-impress sa'yo si tita para mas magtiwala sila sa'yo. Kayang-kaya ko pa rin naman ilaban yung ACADS ko, no? Gagayahin ko yung ginagawa mo para payagan ako ni Mami na mag-dorm. Hanggang sa final year ko sa college. Hay! Sobrang saya nun! Dear Love, ako si Jazz. 18 years old at isang frosh of first-year student sa isang kilalang university. Nung mangyari tong yugto ng buhay ko. Consistent honor student ako mula elementary hanggang high school. May kaya mga magulang ko. College pa lang sila, namulat na sila sa pagbibusiness. Mula nang makasama ko yung pinsan kong si Eileen sa dorm, marami akong natutunan sa kanya. Pumaparty na rin naman talaga ako nung nandun pa ako sa probinsya. Pinapayagan ako ni na Mami pero hindi nila alam na umiinom ako. Kaya nung maging malaya na ako, halos every weekend may ganap kami ni Eileen. Pero pag may klase naman kami, nagseseryoso talaga kaming dalawa para maging responsable pa rin. First time mo ba lumabas with a guy? Hindi no, marami na rin naman akong nakadate nung high school ako. Mabuti naman kung ganun. So ina-expect ko na hindi ka na bago sa mga gagawin natin tonight. Bakit? Ano bang gagawin natin? Surprise na lang mamaya. Grabe, bakit naman surprise pa? Bakit? Kinakabahan ka ba? Hindi naman. Sure ka. Baka mamaya bigla ka mag-back out. Ayoko pa naman ng KJ. Nakaka-turn off. Don't worry, hindi ka mata-turn off sa akin. Masyado mo yata akong ina-underestimate. Kayang-kaya kitang sabayan, no? Yan, ganyan dapat. Tsaka masanay ka na sa mga ipapagawa ko sa'yo after na mangyayari sa atin tonight. Mukhang nagawa mo na rin naman yun dati so hindi na rin bago sa'yo. Ayaw mo ng commitment, di ba? Oo. Ayoko rin ng masyadong clingy. Para lang yun sa magjowa. Hindi ka rin pwede mag-demand sa akin ng oras. Mag-uusap lang tayo kung kailan tayo free. Sure. Hindi naman tayo magkakaproblema dyan. So, I assume hindi ka na virgin. Hindi na. Binigay ko yung first ko sa first boyfriend ko. At di yun alam ng parents ko.
Strict pala parents mo. Hirap po siguro maging girlfriend. Maraming bawal. Nako, sinabi mo pa. Kaya nga mas pabor ako sa gantong setup. Hindi na kita kailangang ipakilala sa kanila. Ako rin. Ganito rin yung gusto ko. Ayoko yung masyado akong emotionally attached sa isang babae. Mabilis din kasi ako maumay. So, never ka pa nagka-girlfriend? Nagka-girlfriend na ako pero isang beses lang. Nung nag-break kami, saka ko lang na-realize na mas okay pala yung ganito. Situationship lang. Yung present tayo pag kailangan lang natin yung isa't isa. Gets! Pabor din naman ako sa ganito. Kumusta naman akads mo? Sa dami ng itatanong mo, yan pa talaga. Bakit? Wala na bang pag-asa? Hindi naman siya ganun. Hindi lang talaga ako masyado nag-e-effort pagdating sa grades. Wala namang expectation sa akin parents ko. Ah, kaya pala. Kaya nga ine-enjoy ko lang yung buhay. Sarap kaya mabuhay nang hindi ka pressured sa mga bagay-bagay. Yun yung privilege ko bilang bunso sa aming magkakapatid. Yung mga mas matatanda na yung sumalo ng responsibilidad. Kaya wala nang natira para sa akin. Hindi ba nagagalit sa'yo parents mo? Or hindi lang talaga nila alam yung tungkol sa ginagawa mo after school? Maingat ako kaya hindi nila alam lahat. Pero alam nila na pumaparty ako. Eh, yung pakikipag-situationship mo. Kailangan ba nilang malaman yun? Hindi ko naman kailangan ipagpaalam sa kanila yon. Gagawin ko lahat ng gusto ko. Kaya dapat, ganun ka rin. Si Jordan yung madalas kong kasama lumabas. Kung saan-saan niya ako dinadala. Maraming beses may nangyari sa amin. Basta ang alam ko, masaya ako tuwing kasama siya. Kaya lang, mabilis siyang magsawa. Iniiwasan niya na mas lumalim yung usapan namin. Nililimitahan niya ako sa dapat kong gawin tuwing magkasama kami. At hindi ko mapigilang magtampo dahil doon. Madalas tuwing gabi na lang kami nagkikita ni Aileen sa dorm. Hindi siya nagsusumbong sa mga magulang ko. At ganon din naman ako. Tikom ang bibig namin pagdating sa ginagawang kalokohan ng isa't isa. Jordan! Jordan, ano ba? Hintayin mo nga ako! Bakit ka ba sunod ng sunod? Ayaw mo ako kausapin eh. Kanina pa kita tinatawag pero parang wala kang naririnig. Nakalimutan mo na ba yung usapan natin? Pag nasa labas tayo at wala tayong usapan na may gagawin ng magkasama, hindi natin pwedeng lapitan o kausapin yung isa't isa? Pero nandun ka na. Halos kalapit na lang kita. Tapos ilang araw mo na rin akong hindi kinakausap. Ano gusto mong gawin ko? Layuan mo ako. Yun yung gusto kong gawin mo. Ano? Naiintindihan mo ba yung sinasabi mo? Oo! Ang tanga nung tanong ha? Mukhang ikaw nga yung hindi nakakaintindi. Ayoko na, okay? Sawang-sawa na ako sa'yo kaya tumigil ka na rin. Ay wow! Ang galing naman! So ikaw lang dapat yung masunod dito, ganun ba? Ano bang kaartehan yan? Malinaw naman sa atin nung umpisa pa lang na wala tayong label, di ba? Bakit ngayon feeling girlfriend kita? Tandaan mo, hindi ka pwedeng magdemand ng oras sa akin. Kung kailan lang kita gustong kausapin, dun lang tayo mag-uusap o magkikita. Napaka one-sided naman ang situationship na to kung ganun. Ano, lahat na lang pabor sa'yo? Paano naman ako, ha? Ayoko na nga, di ba? Ano bang mahirap maintindihan doon? Kaya bakit iisipin ko pa kung paano ka? Kinaya mo nga lumandi eh. Kaya dapat kayanin mo rin kumalas sa kalandian mo. Huwag na huwag ka nang lalapit sa akin. Visit, bakit ba ako nasasaktan ng ganito? Ang tanga-tanga ko. Nakakainis. Hoy! Bakit bigla mo akong iniwan dun sa coffee shop? Teka, umiiyak ka ba? Nakita mo na nga, nagtatanong ka pa. Sinundan ko si Jordan. Gusto ko lang naman siyang makausap eh. O naabutan mo ba? Oo, Tapos, sinabi niya na ayaw na raw niya. ano naman ngayon? Di ba kasama naman sa usapan nyo na pwede nyong tapusin yung situationship nyo kahit kailan? Oo nga. Wait, don't tell me na fall ka doon kaya ka nagkakaganyan. Hindi no? Sus, kilala kita, Jazz. Aminin mo na lang yung totoo. In love ka na ba kay Jordan? Fine, oo na. Mahal ko na siya. Kaya nga ang sakit para sa akin na gano'n niya lang kadali tapusin yung situationship namin eh. Ay naku, sa'yo na nga mismo nang galing. Situationship.
Yun lang kayo. Hanggang dun lang kayo. Kaya wag mo nang pahirapan sarili mo. Kasi una pa lang, hindi ka na dapat nag-expect ng kahit ano. Hindi ka na dapat nag-assume na magle-level up pa kayo. Lalo na ngayon. Ay, nakita ko si Jordan kanina. May ka-make out. Mukhang pinalitan ka na nga. Alam ko. Kaya ako nga siya nilapitan eh. Sabi ko mag-usap kami sandali. Pero nagmadali na siyang umalis na parang diring-diri siya sa akin. Ano pa bang aasahan mo? Allergic yun sa commitment. Na-sense na siguro niya na masyado ka nang naa-attach. Ay, halika na nga. Bumalik na nga tayo sa dorm. Ayoko. Hindi muna ako uuwi. Wawalwal ako ngayong gabi. Naglasing ako nung gabing yon. Nakipaghalikan ako sa kung sino-sinong lalaki sa bar. Wala na akong pakialam. Wala nung tapusin ni Jordan yung situationship namin, hindi na siya ulit nagparamdam sa akin. Sinubukan kong mag-move on. Pero hindi ko na-realize na habang ginagawa ko yun, unti-unti ko na palang sinisira yung sarili ko. Nung una, na-maintain ko pa yung grades ko. Pero kung kailang patapos na yung semester, tsaka pa ako nagkaroon ng pasang-awa na grades. Sobra akong na-stress nun dahil hindi ko alam kung paano ako magpapaliwanag kina mommy. Ano bang sinabi ko sa'yo nung una, Jazz? Di ba dapat lumandi tayo responsibly? Pero tignan mo kung anong nangyari. Muntik ka nang bumagsak. Sa tingin mo ba matutuwa si na tita pag nakita nila yung grades mo? Hindi. Uy, alam mo naman pala eh. Pero bakit hindi mo inayos? Tingnan mo ko, kahit madalas akong pumarty, consistent pa rin pagdating sa pag-aaral ko. Pero ikaw, hopeless ka na, Jazz. Hindi ka na pagkakatiwalaan ni na tita at hindi na rin kita mapagtatakpan sa kanila. Aileen naman, tulungan mo na ako please. Ayokong bumalik sa amin. Ayokong bumalik na naman sa paghihigpit ni na mommy at daddy. Please, tulungan mo na ako. Gusto mong magsinungaling ako sa mga magulang mo? Para hindi nila malaman yung kagagahan mo? Ganun ba? Ngayon lang naman eh. Sige na Aileen, please. Kailangan ko yung tulong mo ngayon. Tapos ano? Uulitin mo na naman yung naging pagkakamali mo. Jazz, mauubusan na ako ng irarason kina tita. Sinabihan naman kita nung una pa lang na hindi kita kargo. Kaya please lang, huwag mo na akong idamay. Pag nalaman ng mga magulang ko na pinagtatakpan kita, masisira din ang tiwala nila sa akin. Pareho lang tayo na malalagot nun. Ano? Hahayaan mo na lang ba talaga ako, ganon? Grabe ka naman, Aileen. Matapos mo akong influensyahan, iiwan mo na lang ako sa ere ng ganon-ganon na lang? Wow ha? Bakit parang naging kasalanan ko pa na nagkaganyan ka? Oo, aminado ako na tinuruan kita kung paano makipag-socialize at gumawa ng mga kalokohan. Pero hindi ko naman sinabi na magpakatanga ka sa isang lalaki. Choice mo yun, gaga! Hindi mo na kontrol sarili mo dahil sa kalandian mo. Aba, mas malandi ka, no? Kung hindi mo ako pinabayaan, hindi sana ito nangyari sa akin ngayon. Hindi mo ako nanay para alagaan kita. Kargo mo ang sarili mo at may obligasyon ka na maging responsable. Pero ginawa mo ba? Nung nag-e-enjoy ka, hindi mo naisip yon. Tapos ngayon akong sisisihin mong boba ka? Kung ganyan yung ugali mo, mas mabuti pang ang bumalik ka na lang sa inyo. Mas matatahimik yung mundo ko kung mag-isa na lang ako dito sa dorm. Huwag mo nang ipagsiksikan yung sarili mo sa mundong hindi ka naman nababagay. At sa tingin mo ba hindi kita isusumbong kina tita, ha? Ha! Sasabihin ko lahat ng ginagawa mo rito at sisiguraduhin kong babalik ka rin sa inyo. May pagkahayop ka rin talaga, no? Nasiraan ka na ng bait dahil dun sa Jordan na yon? Boba ka talaga. Sabik na sabik kang lumandi. Kating-kati ka na makipag-make out sa kung sino-sino. Tinalo mo pa nga ako eh. Tapos paghaharap ka sa mga magulang mo, parang napakasanto mong anak. Kadiri ka. At least ako, kahit papano, alam ng mga magulang ko na may pagka-wild ako. Pero as long as mataas ang grades ko, hindi nila ako kukwestiyonin. Eh ikaw, panindigan mo yan. Wala ka ng lusot, tanga. Dear love, iyon na yung naging pinakamalalang away namin ni Aileen. Galit na galit siya sa akin. Tinotoo niya yung banta niyang isusumbong niya kina mommy at daddy lahat ng ginagawa ko. Katakot-takot na sermon yung inabot ko. At gaya ng inaasahan ko, pinabalik ako ng parents ko sa probinsya.
Nag-transfer ako sa isang private college. Masayang makaranas ng kalayaan sa mga magulang, lalo na kung nakakasakal na sila minsan. Pero na-realize ko na wala naman silang balak na kontrolin yung buhay ko. Kasi gusto lang nila akong protektahan sa mga pagkakamaling maaari kong pagsisihan. Metro's #1 Love Radio. Basic!